Hello class, good afternoon. So what we have here is a computer with an overheating issue. So we'll open to find out what's the issue and how to troubleshoot it. So what I have here is screwdrivers, and flat screw. So this is a 8-in-1 tool that I bought from the online shop. Okay, let's start. So as you can see, the PC is kinda old, has no maintenance. So what I like about this casing is it has this kind of type of screw na pwede na nato matanggal na via hand. Okay, so this is the inside of the PC. So ato na siyang blower, no? Okay, hugaw na kayo. May plasod na tanggal na ang mga abog. So, pagkatulta mo unsaon pag tanggal sa iyahang processor. So, as you can see, it is an AMD type of processor. So, pagtanggal sa processor is taon sa nato asa dapat iyang processor. So, ang processor is natabunan sa iyahang iyang cooler. Okay, na siya heatsink. So, muna siya mapabugnaw sa ato ang processor, sa atong CPU. So, ipapangitaon mo asa ang processor, naragi na siya sa ilawom sa kaning heatsink or cooler. So, to open it, ato sa kaon iyang connection. Muna siya nag-supply og kuryente sa ato ang fan sa ato ang cooler. Okay. Yup. So muna kung gingon ninyo sa AMD square type ang iyahang pabutang sa cooler. Sa Intel kay lingin. Dahil siya clip. Okay, remove na to ang clip. Padol-dol na may part pang kita. So muna siya clip ha pag remove. Nawala siya. Then makita na nato ang processor. Okay. Ato sa ni i-remove ang usa ka wire na wala na remove. Okay. So, successfully na na-remove na to. So, ang purpose sa cooler, no, is mo na yung heatsink ang metal. So, iniinit sa processor, yang i-distribute diri sa mga metal niya. Tapos, pabugnawon sa fan. So, bugnaw ang atong processor. So, kita mo, nag-overheat siya kay wala na thermal paste. No? Uga na kayo, oh. Wala na thermal paste, wala na, uga na kayo, mit. Ang processor wala na pod, makita na gud ang mga suwat. Okay, para ma-remove ang processor or mga ato CPU, naran siya ang skillet, oh. Okay, once maisa na, pwede na nato makuha ang processor. Okay. So muna akong ipasabot sa inyo ha. Sa motherboard na ato sa processor na ani siya mura gold nga sign nga triangle, no. So adto po na siya mag-efface po nato. Kaya di na siya mataod. Basta wala siya dito nakaatubang. And isa pa, taon po nato ang iyahang iyahang bitaw murag na green. So, kita mo ana, upat ka buok na murag green ba, pataas o bababaw. Dapat the same po dito sa butanganan. Kaya kung mo sa example ang iya diri nakabutan kay mano usa, duha, tulo, upat. Diba, tugma na. Nakuha itong itakilid na
mga bali imong pin sus madaot ang inyong processor. So magbase kita ng upat ka buok na murag na ilong mga lungag ha na walay pin. So muna natin mailhan nga mo na sa position igtaod sa processor. Okay. At least kabalo na mo din magbutang taan ni og thermal paste. So ako ipakita po ninyo sa pagbutang sa thermal unsay paagi ha. It doesn't mean nga magbutang tag thermal paste daghanon og thermal paste usaran na kadat atong ibutang. So magkuha ko thermal paste. So class mo na siya thermal paste no mo na siya motabang og pabugnaw sa atong processor. So inikablian niya na ni siya. Pantangon to ni ang tabon. Okay, so uban tawag po na ni thermal compound. So usan lang siya ka drop lang. Yung ibutang anak. Dahil lang sa middle, daghan lang siya ibutang. Okay. Ako ba magpili po usa, duha, tulo, upat og isa sa tunga. So akong style ingon ana pagbutang og thermal compound. And after that, ma-secure na nato ang processor. Double check ha kay basig dili mao. Ang placement. So di gid siya mao. So dapat darating mailhan. Kita mo sa gold na kuan niya, kani siya oh. Mura na gold baka na sa tumoy. Sa processor na po din murag sign na arrow. So ray. So adto nimo i-face na if maglibog mo ita mo ng upat ka murag lungag. So adto na nang itumong didto. Kita mo? Kanang murag gold sa tumoy. So mag-amping kita ni kay mo ni pinakamahal nga part sa processor. So itumong dito. Okay. Then atong i-lock. Once lock na secured na na atong no. Tara. Once ma-lock na siya, is di na muli move ang ato ang processor. Okay, so dapat ato i-make sure ha, si mato kong gibuhat wala na ako gi-check. Again, nagkupot mo kog video, ako camera, maglisod ko. So karon ako nang gi-check, di na gid siya mulihok. Then ato na din taod ang cooler. So first, i-position na nato asa pabortong wire. So no need na ibutang thermal paste ang kaning ilawom sa cooler ha. Kulata. Ito i-make sure nga di magtandog. Okay. So, ang una to diri ang makita mo kaning lock sa kilid. So, imo na lang i-slide, i-lock diha. Sa pikas pod. Kita mo na place na ang lock. Naoro to pag lock sa pikas pod siya, anaon na sa bitawan lang. Then i-clip na sa sulod. Okay. So once malak na siya, imo din i-press. Wait lang. So once ma-secure na nimo na nataod na tanang mga bracket, imo na din siyang i-lock. So double check na to na nataod na. Okay. So once na-lock na, okay na siya. Di na siya matandog ato ang processor. So kadaghanan sa mga overheat pod is ang kanhi bitong iyang lock mga bali. Kani diri usay, kani diri nga side mabali. Then pikas mabali. So what unsa may tabo if mabali siya, meaning dili na kaayo wala na siya kanang gitawag og heat distribution. So dili na siya wala na mapilit ang heat sink. So make sure nato na dapat di gid siya mulihok ha na nakapilit kuan gid sila ba nagsikit yung maya ang katong cooler sa processor. Then after ana tawad to ang wire.
Kani siya nga connection is para sa motuyok ang fan sa atong heatsink. Okay. Then ang kani sa motherboard. Okay. So at least karon kabalo na ta nga na di pa ni mao pag-solve sa overheating sa PC. So ato na san ning testingan sa sunod nga video. So kani siya usa na siya sa pamaagi sa pag-solve sa overheating. So if depende na ma-solve tungod ani na mo-under na ang PC sa software na sadta. Basin og unsay problema sa software nganong mag-overheating man pod basin naka-set iyang BIOS gi-overclock niya ang iyang processor ba. So ato nang i-set to defaults.